Let's do it. Wow. Pepper beef guys. At isang Hawaiian pizza. Let's go. Yo, what's up guys? Yan, nandito tayo sa Chef Rice Delish cheese dough. Yan, order tayo natin dito. Shoutout sa'yo, ate. Yan, ang kanilang lugar guys. At order na tayo ng kanilang 12 inches pizza guys. Marami silang flavor dito guys. Yan, tara. Order na tayo. At ito ay located at Santa Rita Highway. Tapat ng Petron gas station. Dito lang sa Santa Rita, Pampanga guys. Yan, tara. Order na. At available din ang kanilang gigas kaya kung gusto nyo ng cashless yan. May tip box din sila. At yan ang mga flavor ng kanilang pizza guys sa 12 inches family size pizza guys yan. Tara, let's go. Shoutout sa inyo kuya. Yan o. Pizza guys. Alright guys, ito na yung order natin. Alright, tuloy tayo. Alright, let's do it. Wow. Pepper beef guys. At isang Hawaiian pizza. Go. Ayan, try natin ang kanilang pepper beef yan guys. Hindi tayo pa makuha ang ating pizza. Yun, gusto na lang yan. Yan, lagay natin sa tempurado with pancit canton yan guys. At lagyan na natin ang hot sauce. Alright. At tikman na natin. Okay. Tako na po. Diyos ko, okay ka naman. Naman niya siguro. Yan, tikman na natin ang Hawaiian pizza guys. Yan, with hot sauce na yan. Kanantane guys. Tako na. Thank you for watching guys, and please like and share, subscribe na rin guys. Let's go!